Oh my God! A few moments. Luluto ko na yung para sa barbecue. Luluto ko na yung para sa barbecue. Ako rin sa barbecue eh. All around. Wala, kulang kami sa tao kahit saan ikot. Lima-lima lang. Ayun o. Kami aalas na yun. Ayun o, maalas na ng konti o. Ngayon, kukunin ko na yan. Ayun. Check ko muna sa ilalim, baka sunod na. Yan. Medyo maitim na siya. Pwede ko nang kunin kasi pang-base ko lang naman yan sa barbecue. Yan ang ginagawa kong para hindi naka-flat yung barbecue sa plate. Meron siyang base na plate. Pwede yan. Ayun dapat ang ilalim. Ganyan siya sa plato. Kapag inalagay ko yun sa plato. Hello guys. Ayan. Gawa ko ngayon ng Lebanese bread. Yung tinatawag ng bubos. Pero ang totoo mga resibo. Order P. Walang tinatago dito sa puso dahil mahal ko ang pamilya ng lubos. Dulas yung kabila. Dulas yung dalawang kamay ko. Ang bawat isa hindi alam ang ganasin. Walang tiyak na oras. Wallahi number one lang ang aming mga boss. Matapos ang 2 taon, tumuloy ay inaakot. Kakapiling ko na magtitipon, mawawala lahat ng pagod at hirap na naranasan. Magkakasama ko na pag-iwalay isang bigas. Napag-video ko kasi umalis yung aming sikit at siya umalis. Ang bawat isa hindi alam ang ganasin. Walang tiyak na oras kami matutulog. Mapagsilbihan lang ang aming mga boss. Mapagsilbihan lang ang aming mga boss. Gawa ko ngayon Arabic bread. Kubos. Kubos ka, boss. Kubos. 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 Lebanese bread to Lebanese bread. Lebanese bread. Uy, Bisaya man. Lebanese bread. Ano yung Bisayang Bicol? Hindi nyo nakikita eh. Ano ba? Ano ba siya? Hindi nakikita eh.
bawat patananglan na hindi ko nabibilang, ganyan kita kamahal at hindi iiwan. Sa bawat oras na kasama ikaw, hindi maipaliwanag ang sayang nadarama. Mahal kita, lagi mong tatandaan, ikaw lang ang nag-iisa sa aking isipan. Hindi magbabago ang mahal mo, kahit anong mangyari, ako'y sa'yo, sa'yo. Wala natin sa isa't isa, hindi magbabago. Kahit anong pagsubok o tugsong dumating, magiging matatagan ang pagsasama natin. Dahil ako'y sa'yo, ika'y aking lamang, mahal mo. Mahal kita, Hindi ko na alam ng mga maraming food. ikaw lang ang Ito nag-iisa nga yung tubig. sa aking isipan. Hindi magbabago ang Alam niyo na malaman yung recipe. pagmamahal ko. Pinakitan ko lang sa inyo kung paano Mangyari, ako'y sa'yo, sa'yo. ang sabuhin, bilugin. Mahal kita, lagi mong tatandaan, ikaw lang ang Kailangan niyo po, nag-iisa after nyo sa aking mamix yung flour, isipan. Hindi i-float nyo mga 15 minutes or half hour. ang pagmamahal mo, Umarso na siya. kahit anong mangyari, ako'y sa'yo, sa'yo. Kahit anong mangyari, ako'y sa'yo, sa'yo.